Nandito tayo ulit sa episode ng Susubo o Susuko. Ayan. So, meron kami dito inihandang almusal para sa inyo mga katropa. Meron tayong, ayan, kape. Tapos, maling, hotdog, ham, tocino, tsaka egg. Tsaka, syempre, meron tayong pandesal. pandesal. Tsaka, syempre, yung sinangag. Sinangag. Tsaka ketchup na may hot sauce. Tsaka Mang Tomas. Ayan. Ulam ni Honey So, yan Miss yung mga ketchup. katropa. Ano pang hinihintay natin? Kain na. Ketchup lang yung ulam ko. Sarap ng tocino. Sa inyo po. Si Kulat hindi yan namimigay. Galing ya. Gutom na. Gutom na ako. Yeah. Si Kulat ayaw niya nung ganito. Yung medyo, ano ba sa tawag ito? Malasado. Yung egg yun. Ayaw niya. Bunny egg. Yung egg. Iyan, lutong-lutong yan. Yung itlog niya, pinakaluto ko. Galing ya. Hindi siya kumakain ng itlog na yung egg yun na parang sariwa. Ginagawa mo. Sakto ka, gigising ko lang. Sarap ng tocino. Yung pork, tocino. Kamalambot. Tawag natin mga katropa. Yung sinangag, yung pinaglutuan ko ng tocino. Doon ko nilagay yung sinangag. Para mas masarap. Masarap ba? Ano ka nasisira, ulo? Ano nang naluluto mo? Di masarap. Mas kinakain mo. Napipilitan ako. Galing ya. Baka bugbugin mo ako eh. Sa akin yan eh. Solohin mo yan. Naman. Gusto niya kasi itong ham na lang. Masarap kasi yung ham. Kaya ang tinawag na ham eh. Ham sarap. Eh, wow. Napindot ko ba yung record? Ano ko sa'yo? Shoutout nga pala namin yung mga nag-super chat nung last premiere namin. Si Ma'am si Ruby. Oo, si Ma'am si Ruby po. Mga katropa din siya. Nagmumukbang din siya. Dito tayo yung channel niya, mag-subscribe kayo. Masarap din yung mga minumukbang niya. Tapos si James Flavor Home Cuisine, yan. Sa Barcelona siya. Tsaka si Ma'am si Ruby sa Barcelona. Si James Flavor Home Cuisine, naman, cooking yung sa kanya. Marami din kayong matututunan na iluluto sa
channel niya, mga katropa. Magaling din siya magluto. Tututo kayong mag-zumba, Hindi! Galing yan. Cooking siya. cooking. Isitahin niyo yung channel niya, mga katropa. Jane's Flavor Home Visit. Mag-subscribe na din kayo. Sino pa? Si It's With Tim. Oo. It's with him? Si Idol is with him? Oo, yun. Nagmumukbang siya. Lumukbang niya bukod sa magugutom kayo, good vibes din. Masaya siyang panoorin. Hindi hindi boring. Ganun. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Mas masaya pa siyang panoorin kaysa kay Kulit. Huh? So, hindi na kulit makulit? Good vibes sa kanya. Sino pa? Siyempre, alam nang gumawa ng video, bad vibes. Pambihira kayo. Wala kayong katiwa-tiwala Si sa akin. Valentin. Oo, si Ako, di ko alam yan. Kasi hindi ko naman Valentin nakita. V yan. Alam mo namang ko, busy akong tao. Galing yan. Sino pa ba? Judge Foodie and More. Yung kilala ko yun. Si Foodie. Judge Foodie and More sa din siya. Sa Barcelona. Ano yan mo? Dami kayo. Ano naman siya? Chef. Yan. Malupit na chef. Hindi ko alam mga nagsusuper chat sa'yo. Tapos si Kuya TV. Huwag mo na yung shoutout si Kulit TV. Kasi, pinapaliparan niya yung sarili niya gamit yung Kulit TV ko. Malupit. Yan talaga. Ganun siya kagaling. Kung may mag-i-email na lang sa'yo, i-purchase super chat. I-purchase super sticker. Hindi kasi pwede yung card ko dito. Pwede mo video dito? Hindi naman, di ba? Hindi pwede. Kaya yung card na ginagamit ko. Tapos bago ko mabasa yung message niya, nabasa ko na yung email, yung mga resibo. Han, nagpalipad ako sa ganito. Ayos lang yun. Wala siya magawa eh. Trip niya yun eh. Support lang naman siya. Okay lang sa kanya kasi. Sinusupport naman niya ako kung ano yung gusto ko. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Love you. Kasi pag sumahod siya, kukunin Love ko. you. Love it. Nasaan ba yung tubo? Makain ako eh. Kiss mo nga ako. Ano ka nasisira, ulo? Sunog naman. May napanood din ako, pinapanood niya habang nakahiga ako. Yung mag-asawa. Ano? Pretty Boy pangalan niya ata ano? Pretty Ricky. Pretty boy. Pretty Boy. Tariko is Pretty Ricky. Pretty Ricky. Ang sila pa sila. At shoutout po sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Yan. God bless po. At saka kay Elma Jersalia or Camille San Vicente. Shoutout po sa iyo, ma'am. Sino ba yun? Nag-support yun sa lahat ng mga mukbangers. Ninja lang Filipino yun? mukbangers. Hindi. Support yun yun. Nung kay Eat With Steam niya Ang panood ko. it's with Tim. Kasi madami na siya nakain, kaya It's With Steam niya. Galing yan. Yung yung Turks niya. Di ba mahilig ka din sa Turks? Mm. Ang dami-daming nakalagay daw sa menu, dalawa lang yung available. Magsara na kayo. Hanggang yung magsara. Di ba kay Daniel Padilla yun? Kay Piolo? Alam may gawin si Daniel Padilla? Hindi ko alam. Shawarmahan. Di ba shawarma yun? Masarap yun. Hinahanap ko yung lasa ng church dito sa
Dubai. Kaso, wala. Wala siyang kalasa. Sarap yung dito. Malaman pa. 5 dirhams mo, solid. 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 Hindi mo alam yung solid? Solid. Solid. Yan. Dito. Ano ba lang alam? Solid. Harap nung ito siyang tamis. Ano yun? Solid. Pinagsama yung solid sa sulit. Kaya solid. Galing ah. Hindi miyaw. Magaling din si Animes, no? Ganito yung almusal talaga namin. Sabi niya, mukbang na natin. Dagdag po uploads. Matalinong bata. Diba? You're getting smart now. Wow. English yun. Ilang araw mong pinag-aralan yun? Naka-reserve yun. Baka if I talk you in English, you not reply. I talk you in English, you not reply. I talk you in English, you not reply. Ano ka nasisira, ulo? Parang Ayoko yun, ha? Ayoko tumalo. Ay, di ba? sarap. Pretty Ricky. I-challenge ko kaya yung mga kakilala ko sa napapanood ko may pinapanood mo. Ano yung challenge mo? Ano? Sino ba mga napapanood ko? Yung nakikita ko yung play ko yung Collective tapos naka-play yung mga ano, Pretty Ricky, It's Lenny. Tapos madami. Yung Jeff Chow. Jeffrey Chow. Tapos si Ann Park. Hindi tuloy ma-play yung sarili ko. Itong animes na to. Miss Lera. Sabi niya, wag na yung sayo. Ayaw talaga akong supportahan nito eh. Dito na lang tayo. Challenge sa si Just Eat, si Pudi B, yung Japudi B, yung maharot na babae. Babaeng maharot. Pinapanood niya, sabi ko ba, ayos ah. Yung mga browser ko, imbis na yung sa akin yung i-play na yung sa mga katib niya. China-challenge ko kayo ngayon dahil bumistap ang aking WH. Yung challenge ko sa inyo, mukbang kayo, 5 gallon water. Ay, girl. 5 gallon water. Dapat maubos nyo yun. Maghapon at magdamag kang umiihi nun. Kay Sander Lee ako yung susumpagawa eh. Hamunin ko siya, 5 gallon water. Hindi na makakatulog sa kakainin. Sino kayo gagawa nun? Check viral yun, 5 gallon water. Tapos, 10 minutes challenge. Unahin mong gawin. Hindi, kaya ako saan pinapagawa eh. Hindi man lang mukbangers. Saka ano, sana makapanood ako ng nagmumukbang kunwari. Sander Lia, challenge kita. Yung mga shots, mga shooters, si Kwentang B.14, imukbang mo. Lasing Chuck yun. Shooters, yung may Baileys, Kaluwa, saka yung Grand Mariner. At paano pag nagawa niya, kagawin mo? Oo! Papayagan mo ba ako minom? Oo. Alang-alang dito sa channel na to. Kaso walang alak dito, sa kanila meron. Merong alak dito. Sa bar. Bibili ka sa bar. Hindi bumili ka. Hindi ko naman pwede ilabas yun. Gusto mo yata akong mahuli. Gusto na yata ako nitong makulong. Eh di doon ka mag-video. Maingay, madaming dun. Ay, pag gusto maraming paraan. 5 gallon water. Sino kayo gagawa? Ano? Paano mo yan? Sakit siguro nung mo ng pantog.
Napaka-supportive ah. Alam ka na, baka halikan kita yan. Eto mo. Ano kaya lasa nito pag sinawsaw? Munti ko na nga masasaw kanina yung sa akin eh. Kala ko pandital pa. Boss! Ayan mga katropa, habang umuwi po si Kulit, magpapaalam na po kami. Ito muna yung mukbang for today namin. So mga katropa, kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to like and subscribe to Hanimates TV and click the bell notification para lagi ngayong updated sa aming mga bagong mukbang. Sa kung di nyo pa napapanood yung collaboration nila ni Sir Noy PH, panoorin nyo na po. Yes, maraming salamat sa iyo, Nagpiits Lord. So yan. So yan mga katropa.